Uy, yan ang panahon. Yan na, may nanahulog. Pasundar ah. Kanina naman, ang indarang kipad. Ano yan ang panahon? Di ka lang nag-iat ang dinig. Bakit naglalaki na tulad ng mga tao? Hello, babes. Hello. Oh, katunak, babes. Oh. Sige, hulta na lang, hulta. Hain, makita pagkita, hain. Oh, sige, makanto. Sige, babes, sige. Ay. Tignan naman na parang siguro lun. Eventually. Uy! Amit pa rin! Hindi mo tinatawagan. Di makimpadi nga. Ano na siguro, lud pa di ka. Di na kuyab, sige tatawagan ko ka, magkikita kami ha. Di pa naman maaaram po. Ay kami yan na pagkikita ka na wala namin, lud. May dako aram nga. Hindi totoo yan. Nagwa-wifi didi. Bola lang yan. Mao pa dito wifi kay pwede na makikita din natin mo cellphone. Sige daw pa di, hala. Ay daw, pwede di. Kada, Huwag mong subukan. Kada pa di. Ay di ko naman taksin. Kada, nga di kita. Magpapalod kita wifi didi. Di pa di, kada. Mao pa didi kay kikita ako ni uyab nga mahusay. Pali, kada. Ini, asya init wifi. Siya ito di, wifi. Pag bulaga na nga nito, maghuhulog ka na rin ng 5. May naka 5 din na. May dapat di. Sige, hulog eh. Hala. Nagpag-connect ng wifi pa dito. Kami. Yung pila na din ang kawan, yung wifi. Tapos pag maglaga na din eh, yung mo nahulugan. Hindi ka mahulog. Padi na talaga. Hulog ako na agad. Padi. Sige, hulog na. Matawag na kita ko yabs padi. Mas kikitawan ni mo uyab. Ito na padi. Nakahulog na padi. Few moments later. Ano niya na? Ay, hinulog ako yung 5. Hala daw. Tingnan ko. Wala mo na diya pinagana. Ay daw. Sayang ito action ko. Kama na may gagana. Padiyon ko daw. Bye-bye. Boss. Hinulog ako yung 5. Tatawagan ako ng stubiyan. Sayang anak 5. Ano yung boss? Hinulog ako yung 5. Ano sir? Hinulog ako yung 5. Hinulog ka mada. Pero mag-hulog. 5. Wala kita dara? Para magdadara boss. Ay, kitawag kong takatanak ko uyabs. Ay, kikita ka natin yan. May nambit. Sana Kaya natin mo gamit yung cellphone. Ay, gusto di man boss. Gamit kasi. Hindi mo naralan yung cellphone. Ang tino, anong gamit ito nga wifi. So ka din nga cellphone. Oh, Kasi edit ginagamit. Dire so hindi niya ganito. na boss. Ito na dara. Itong pinakawan ha. Kaya nagtudlohan mo kasi itong gagamiton. May manag sumatap nga. Sa pwede mo yung wifi. Kay bayaro na tunulo. Para makatawag kong tap. Bayaro na tunulo dirit asya. Kinita nga natin nga siya naggamit. So ka din ginagamit. Oh, siya nga rin boss. Kaya da. Ano daw? Kaya ang nagtublo ako trong ngayon nga. Bayaron niya nito ulo. Otro nga ba eron ito ulo? Niya wala na pagod tubig. Utay na lang. Sus, niya di rin makakuha ng bukol niya. Mamaramang bukol niya. Na, dugang pag mapasoy. Panahon niya na. Ay, handol at niya makakuha ng tubig. Wala na kung ibay niya kukuha ng tubig. Ano ito? Ito nga hindi di hatabok niya kuha. Hindi to hulog-hulog. Hulog-hulog ada di din tubig.
Di na kininyaw mauuhahon. Later. Akainom natin yan. Ano yun? May naawas. May naawas sa tubig. Hindi mo nina. Dali niya na. Asin yung lubog ng tubig. Aray! Mamaupay ka ano. Apay! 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 Hello? Boss! Ano kaya na? Tinulugat nila niyo tulog-ulog yung tubig. Mga galay. Maawas din mo na. Kaya ano din pinahulog? Tubig? Hindi ba tubig? Hindi manawas. Hindi ba sa ito din na nilarong? Ang gulo naman, ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan ba sinabi? Dire ito mo awas dida kasi dida lang yung cellphone maawas. Ano ba yun? Sige po, sorry ah. Sorry. May dadi di harani, hulog ang tubig. Daan. Dididit may perwis. Terus. Oo. Sige, sige. Magkaduak. Aray. Aray. Kunsal sa ka. Yan na, may da nahulog. Pasuntar ah. Kanina naman. Ang gitarang ipan. Ano panahon, di ka lang inagiyat pandemik. Bakit naglalain na tulog mga tao?